Yo, paspasan naman natin yung draft ng Game 1 sa RSGPH versus See You Soon. Maganda yung naging batuhan ng mind game sa draft na to. Kasi masasabi nating pinaghandaan talaga ng See You Soon yung RSGPH. Kung makikita nyo, tinarget nila yung hero pool ni Aqua. Binan nila yung Saver na nagiging flavor na din ng MSC. Tapos yung Eve na highest pick lang naman ni Aqua ng playoffs last MPLPH. At priority pick din to ng RSG pag nasa red side sila para ngayon. To the point na nag-o-open talaga sila ng meta hero para lang makuha nila to sa 2 picks nila. Parang nung laban nila nung playoffs. Tignan nyo dito, inopen nila yung Beatrix para makuha yung Eve Karina. Minsan naman, ino-open nila yung Ling para makuha yung Eve Beatrix. Actually, ganito talaga sana yung balak ng RSG na balang talaga yung Eve kaya naging Franco Beatrix yung first 2 pick nila. Tapos, binandi ng See You Soon yung Julian na maganda yung naging performance dun sa laban ng Todak. Sumagot naman ng mga meta ban yung RSG. Valentina na default ban naman talaga pag nasa red side ka. 1-1 na top tier gold lane ngayon at Akay na effective at masasabi talaga nating meta jungler. Priority pick pero para sa akin parang hindi ba siya ganung ka-priority ban. Kung i-compare natin kay Ling na 100% lang naman yung ban rate at first phase 2 nung MPLPH at 80% naman yung ban rate pagdating nung SEA Games. Dahil wala naman nagbago kay Ling, parang mas worth it pa rin i-ban si Ling, diba? Well, sinadya talagang i-open ng RSG to para makuha nila yung 2 comfort picks nila. Siyempre, hindi talaga bibitawan ng See You Soon yan, kaya ipra-priority pick nila yung Ling. Pero kapalit niyan, kukuha naman yung RSG ng 2 comfort pick nila which is yung Beatrix para kay Eman, tapos Franco naman para kay Light na magandang way para i-shutdown yung Ling. Ang gandang mind games, 'di ba? Sasagot na dito ng Lilia yung See You Soon na magpapahirap sa draft ng RSG. Makikita nyo to mamaya kung bakit. Tapos, Esme na paulit-ulit kong sasabihin top tier XP laner. Oo, nakukontra siya ng Dairot pero marami pa rin siyang way para magawa yung trabaho niya. Sasagot naman yung RSG ng Dairot na natural counter talaga para sa Esme. Tapos magbaban yung RSG ng Atlas kasi wala pang roamer yung See You Soon. At saka Popol and Kupa na somewhat pwedeng pang counter sa Beatrix kasi bukod sa anlakas nitong mangharas sa laning phase, naharangan din ni Kupa yung basic attack ng shotgun at sniper. Pero ang plot twist dito, hindi alam ng RSG na may gold lane na pala yung See You Soon, which is yung Lilia. Yung See You Soon naman dahil may jungler na sila, i-choke na nila yung hero pool ni Demon Kite. Gusto nilang i-force sa kanya yung comfort hero niya na Karina o kaya Baksha kasi nakaabang na yung pangontra nila dyan which is yung Lilia. Lalong-lalo na't i-gold lane pa nila yung Lilia kaya anlagkit na ang katipa. Kaya ang ibaban nila dito yung funny ni Demon Kite kasi walang sense yung Lilia dyan. Tapos nagban din sila ng Tamus na nauuso na ring jungler ngayon. Kung di pa kayo pamilyar dyan, pwede nyong i-check yung analysis ko to. Para sa akin, ang naging problema lang sa pagbaban nila kay Tamus ay na-open na ngayon yung main na pangontra kay Lilia, which is yung range burst na bigay ni Kagura. Kaya ipipick kagad ng RSG yan. Ngayon, dahil may Lilia na yung See You Soon para kung magbabak siya man o Karina si Demon Kite, pipik naman sila ng manggugulo sa jungler if in case na mag-a-assassin route yung RSG tulad ng Lance o kaya Hayabusa na nagme-make sense naman against sa squishy lineup ng See You Soon. Dito napapasok yung Hilda na bukod sa maglilimit sa pagpili ng RSG sa assassin jungler, napakaganda ding pampigil sa panggugulo ng Franco. Sasamahan pa nila to ng Angela na pwedeng sumanib kay Esme, kay Hilda, o kaya kay Ling. Napakaganda nung Angela sa lineup na to, no? Or mamaya papaliwanag ko kung ano yung naging problema sa Angela pick. Eto na yung magko-confirm na Lilia gold lane to at alam naman natin na napaka-effective pangontra sa mga marksman ng gold lane Lilia tulad ng ginagawa ni Marky ng Onyx PH. Mafa-first blood pa nga si Eman dito. Medyo na-checkmate yung hero ni Demon Kite dito kaya nagkarina na lang siya kahit na may Lilia. Bukod sa dahil comfort niya to, may Kagura din naman sila na pwedeng sumagot sa Lilia. At least hindi katulad pag nag-assassin jungle siya na papahirapan talaga siya ng Hilda at wala silang masasagot dyan.
To be honest, masasabi ko talagang napakaganda ng draft na pinakita ng Season dito. Kung napapaisip ka naman, bakit sila natalo? Hindi kasi nila inabuso yung early game power spike nila kahit na first blood si Emma nakapagtuloy-tuloy pa rin siya sa pagpa-farm at nakaipon kagad. Hindi na maintain ng Season yung early game nila. Kaya nung nakaramdam ng momentum yung RSG, hindi na nila to binitawan. Tuloy-tuloy na talaga nila yung snowball nila, hindi na nila pinahinga yung Season. At dahil hindi na ubuso yung early game ng Hilda at Lilia, lumabas yung issue sa draft ng Season. Wala silang marksman na pwedeng sumagip sa kanila pagdating ng late game. Oo, may Ling pero may Franco din na panghuli yung RSG. Kaya ang ending, sasalisi na lang ng sasalisi yung Ling. Napapaisip ka ba, bakit hindi naka-early yung Season? Napakabagal na kasing mag-clear ni Angela sa mid, nag-fighter emblem pa yung Hilda. Kaya halos hindi na maramdaman ng RSG yung pressure ng Angela Hilda kasi hindi makaalis sa lane si Angela. Normally kasi sa MPL PH pag mag-Angela yung mid lane, dapat yung tank matuli mag-clear parang Grak o kaya naka-concussive blast para pwede silang mag-fast clear sa mid tapos paparusahan na yung ibang lane o kaya dediretso na ng invade. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood. Halos wala ng buhay doon. Kamot ka na. Grabe yung damage dito ng RSGPH na na-force out na naman si Ember na gumamit ng kanyang heart guard.